Hello guys! Welcome back again to my channel. And for today's video is ipapakita ko sa inyo yung mga simple commands na gagamitin natin before we start drawing. At kung bago ka lang sa channel ko is i-hit mo na ang subscribe button kasama natin yung notification bell para updated ka sa mga upcoming tutorials ko. So before we start, complex drawing is nag-i-start muna ang lahat ng complex drawing or isang set of plan mula sa mga simpleng lines. Kaya hahatiin natin sa dalawang tutorials ang mga basic commands. Alam ko na maraming commands ang Autocad, but we will split into two parts yung ating mga simple commands or yung basic command na gagamitin natin. Una ay ang mga draw commands at ang pangalawa is modify commands. Kapag nakapag-drawing na tayo ng simple commands is i-modify natin yung simple commands para maging complex drawing. So tara, start tayo. Okay, to start our basic commands is mag-create tayo ng new drawing, which is control new, which is baka hindi ganito yung nakikita nyo sa inyong dialog box if ever na bagong install yung Autocad ninyo. So to do that, so kung para mapunta doon is i-restart ko lang muna yung startup ko. Escape and then start up, enter, and then ang ilalagay natin value is 0. Okay, so kapag nag-control nyo ako is baka ganito yung dialog box na nakikita nyo. At ang gagawin nyo lamang is pipindutin nyo lang tong triangle na ito, open, and then open with no template pero metric. Okay, bakit metric? Dahil sa Pinas, ang madalas na ginagamit natin ay metric units, which is yung mga kilometers, meters, centimeters, and millimeters. So, ika-cancel ko lang to, escape, then para mabago yung ating startup is escape, startup, enter, and then ang value natin is 1. So, kapag magko-control nyo tayo, is ang gagamitin natin is metric. So, press okay lang. Okay, so meron na tayong empty drawings and lahat ng complex drawing ay nagsisimula sa isang single line or simpleng circles. So, yung ating first part is para lamang dun sa mga draw commands. Alam ko na maraming commands ang Autocad pero ang ilan sa mga basic talaga or mga ginagamit ko talaga is line, polyline, circle, rectangle, hatch, at yung construction line. So, para mag-start is magsisimula tayo sa line. Line guys is a straight line segment. No? At kapag bago tayo mag-start ng command is hindi na tayo gagamit ng cursor para pindutin lamang yung command, kundi gagamit na tayo ng command line, which is yung makikita natin dito. To approach command line guys is ang technique ko is lagi kong ginagamit yung escape command. Yung escape command guys is ito yung makikita nyo sa top most left ng inyong keyboard, which is yung ESC, escape. Pinipindot ko siya ng 2 to 3 times para malinaw sa akin o clear sa akin na yung command line ko is walang existing command. May possible kasi guys na pag nagko-command ka, minsan meron siyang dot, meron siyang number. So hindi natin napapansin yun guys dahil sa bilis ng kamay natin. So to ensure na clear talaga yung command line natin is ang gagawin natin o ang ginagawa kong approach is escape command. Escape and then i-input ko yung command na gusto ko. For example, escape o pwedeng tatlo, escape line. Okay, so ang shortcut keys ng line is L, pwede rin escape and then L, enter. At kapag nasa line command ko na, ang sasabihin niya sa'yo is line specify first point. So since empty drawing siya guys is wala tayong reference point kung saan tayo mag-i-start. So depende, choice nyo na yung kung saan kayo mag-i-start. So for example, sa akin gusto ko mag-start dito sa gitna. At makikita nyo na once na dinag ko yung line is makakapag-create ka ng isang straight line segment. Okay? So, syempre, habang binabago ko siya is nagkakaroon din siya ng distance yung makikita nyo sa blue. Okay? Pati yung angle makikita nyo rin. Okay? Ngayon guys is sasabihin niya sa'yo is specify next point. Kung gusto ko dito, okay lang. So, next point ulit, gagawa ka na naman. Next point. Okay? So, kung gusto mong bumalik sa dati is itatapat mo lang siya, pwedeng ganon. Or kung makikita mo siya dito sa command line na close. So, pwede rin close. Ngayon, kung nagkamali ka, sumobra ka, halimbawa, pwede ka rin gumamit ng undo. Para dun sa previous point na pinindot nyo. Pwede ka ulit mag-undo. Para baka nagkamali ka, baka dito mo pala gusto, dito mo gusto. To close mo yan, or kung gusto nyo na i-close yung line segment nyo is pwede nyo pindutin yung C or close. Okay, so sarado na yung inyong shape.
So, ganun ginagamit yung line command, guys. Ngayon, to create straight line is, pipindutin nyo lang siya. Makikita nyo siya dito sa baba. Ortho mode. So, makikita nyo na yung ortho mode ko is naka-off. Nakita nyo yun. Restrict cursor orthogonally off. So, para i-on siya, pwede nyo pindutin yung F8 or pwede nyo rin pindutin to. F8. Okay. Yan. So, nakita nyo, naka-on na siya. Pag in-off ko, naka-off siya. Okay, so paano ginagamit yung ortho mode sa line is mag-create ako escape line, enter, specify first point, gusto ko dito, at makikita nyo na free angle yung ating line. Pero kapag pinindot ko yung F8, makikita nyo na straight line na lang siya. Okay, so depende sa direction na gusto nyo. It's either positive or negative x-axis, positive or negative y-axis. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyo. Okay. At kapag gagawa ka ng line, guys, is okay, so sample muna tayo. Okay. And then, kung gusto mo, natapos ka na at hindi mo naman isasara yung line mo, is pipindutin mo lang yung enter. Okay, so meron ka ng line. Okay. So, ang isa pa, guys, is kapag mag-create ka ng line, is dapat meron kang dimension. Okay. So, halimbawa, escape line, enter. Specify first point. Sasabihin niya sa'yo, gusto ko dito naman. Okay. Ngayon, mapansin niyo na habang dinadrag out ko yung line is nagkakaroon siya ng measurement. Nakikita nyo? Na yun, magiging 150 na siya. Units ang kanyang binibigay sa'yo, guys. Since gagamit tayo ng millimeters, ina-assume ko nagagawa ko ng isang 300 unit millimeter. 300, enter. Okay. So, enter. Enter ulit para maklose lang natin yung line. Okay. So to check this is gagamit tayo nito, dimension, linear. Ayan, so makikita natin na may 300 units ka ng line. Okay, so bakit kailangan ng dimension? Papaliwanag ko lang saglit, no, para sa mga viewers natin or sa mga student natin. Line, guys, is consists of every point. So assuming nagagawa ko ng isang circle dito, na ang unit niya is 1. Okay, at gagamit lang ako ng hatch para sa solid. Assuming, guys, na ito ay isang dot. Okay? By using array command or ikakopy ko siya. Kakopy ko siya ng 2 units. Okay? Tapos ikakopy ko na naman ito ng 2 units. Assuming nagagawa ko ng isang 1,000 unit ng 300 units ito, guys. No? By using array command, column na 300 na 62. And then row na 1. Okay? So, makikita nyo, guys, na kapag in-expand ko ito ng sobrang haba, and then, i-zoom out natin, is parang gumagawa ka rin ng line. Okay? So, parang ganun siya, guys, na. So, ito, i-edit ko lang. So, hindi to tutorial, guys, na kung paano ginagamit yung array. Pinapakita ko lang sa inyo yung concept ng lines, kung bakit nilalagay natin siya ng measurement. Okay? So, yan. So, pag mas sinikipan ko pa to, naging 1, tapos i-extend ko siya, is makikita nyo na parang halos gumagawa ka na ng line pag zoom out mo siya. Assuming na pinalaki lang kasi natin. Okay, so same. So, parang may line ka na rin, guys. So, same goes by, pati na rin dito sa ating simpleng line, na pag talagang zoom in mo siya, is set of point siya. So, kapag maglalagay tayo ng line, is kailangan meron tayong dimension. Okay, so dito naman tayo sa next, sa polyline. So polyline, guys, is sasabihin niya rin sa'yo yung specify start point. So gusto ko dito. Ngayon, kung ayaw mo naman na straight line, is pwede mo lang pindutin yung F8 para mag-off yung ortho natin. Okay, so pansinin na kapag gagawa ka na ng polyline, at kapag tapos ko na is pipindutin nyo lang yung C, enter para maging close. Enter ulit. Escape. Ito ang pinagkaiba ng line sa polyline, guys, isang close figure. Ang line, guys, is binubuo siya ng mga edges na mga ginawa ninyo. Okay, so pag escape, then pindot ulit. Pero pag sa polyline, guys, pag pinindot mo isa is buo na siya. Hindi mo siya pwedeng ma-delete. Ito kasi pwede ko ma-delete to, delete. Pwede. Pero ito hindi. Okay, so ganun yung gamit ng polyline tsaka line. Okay, so for our next command is circle. Circle, guys, is sasabihin niya sa'yo is specify center point. So for our center point is depende kung saan nyo gusto mag-start. Pwede dito.
At kapag nag-start ka guys, is sasabihin siya specify radius of circle. Okay? So radius guys is from center point of the circle to the line to the segment of the circle, yung dulo niya. Okay? So dahil circle siya, is i-input natin yung radius na gusto natin. For example, ang gusto ko is 50 millimeters. Okay? So ang radius guys is from center dimension. So from center ng radius ng circle to the quadrant of the circle is 50. Okay? So yan yung 50. Yan yung radius niya. While diameter niya is from quadrant to quadrant of the circle. So to input guys, diameter is escape and then C enter, center point. At kung gusto mong diameter yung magiging input mo is pipindutin nyo lang yung letter D. Okay, so D, enter. So nasabihin niya siya specify diameter of circle. Ang gusto natin is 100 since double yun ng 50. Okay, to check is move ko lang ito, move, enter, center, center. Okay, so hindi sila so naglap sila dahil pareha sila na side. So ando natin. Okay, so ganun ginagamit yung circle command niya. So saan to ginagamit? Nagagamit yung circle guys sa paggamit ng ating plumbing, sa ating mga downspout. Halimbawa, ito ang diameter nito is 100. Okay, so ang 100 guys, 100 mm or 4 inches is ginagamit ito sa mga sewer line. Okay, so kung gusto mo naman para sa downspout is escape, C enter, specify center point. Gusto ko dito, diameter is 75. So 75 mm guys or 3 inches is para to sa mga downspout. At kung gusto mo naman ng para sa tubig is escape, C enter, specify diameter and then the 25 para dun sa ating water line. Pwede rin 13 ito para dun sa mga inner pipe natin. Okay, so ganun ginagamit yung circle. Ginagamit din ito guys para dun sa ating plumbing. Kasi sa plumbing natin is electrical pala, sorry guys. Plumbing guys, electrical guys is gumagamit din tayo ng mga circles doon. For example is ika-copy ko ito. Okay, so hindi to tutorial guys ng mga copy or anything na pang-modify, which is pinapakita ko lang sa inyo kung paano magiging complex yung isang simpleng drawing. Okay, so pag gumamit ako ng escape, L, enter for line, and then gagamit ako ng nearest. Okay, so ika-copy ko siya dito banda. Kapag i-mirror ko to guys, okay, gagamit ako ng line. Okay, gagamit ako ng hatch. Okay, so meron pa ng special purpose outlet ng isang electrical. Kapag kinopy ko rin to, okay, at gagamit ako ng line command, nearest. Okay, so mga ganito kahaba. At i-mirror ko siya. So, okay, palitin pa natin ang konti. Extend, delete, mirror. Okay, so mapapansin nyo, ito yung ginagamit para dun sa ating mga convenience outlet. Okay, so ginagamit din ito sa electrical para dun sa paggamit naman ng normally is ginagamit naman ito. Ito guys, sample lang naman ito, no? Then, rotate natin siya ng 45. Yan. Ginagamit din ito guys para sa paggamit ng ating mga lightning outlet. Sa paggamit ng electrical plants. Okay, so para sa structural guys, is ginagamit naman din ito para dun sa mga bending. Or pwede rin naman na halimbawa, siguro nakakita na rin kayo ng ganito. Para naman ito doon sa ating structural is gagamit ka ng mga bakal. Okay, so for example lang naman to guys, no? So halimbawa lang is pinapakita ko lang yung kung paano siya magiging complex.
Ayan. Meron ka ng bending. Okay. Assuming na meron kang 10mm. Okay. Okay. So, parang medyo ganito, no? Hindi naman siya ganun ka-perfect. Pero, makikita nyo guys na once makompleto mo yung drawing mo, okay. So, parang ganyan. Pero pwede natin i-extend ito ng konti. Ayan. So, parang meron ka ng detailing ng rebar mo. Okay. So, pinapakita ko lang. Though hindi naman ganito yung tamang process niya. Pero pinapakita ko na from simpleng mga lines and circles is makakapag-create ka ng mga complex drawing. Okay? So, ganun siya ginagamit yung circle. Okay, so the next thing naman is yung ating rectangles. Okay, so rectangle guys is sasabihin sa'yo ni Autocad na makakapag-create ka ng rectangular polyline. So, kapag mag-i-input ka naman ng rectangle is from corner to corner ng ating rectangle or yung kanyang diagonal corner. So, para ipakita ko kung paano ginagamit siya is escape, REC for rectangle. Okay, sasabihin niyo sa'yo, specify first corner point. Ang gusto ko dito. At, i-select mo yung specify another corner point. So, depende sa'yo kung anong gusto mo. Alam mo, gusto ko dito. So, meron ka ng rectangle. Okay, so, escape. So, by using rectangle guys is, kailangan mag-i-input ka rin ng iyong dimension. For example, sa pag-create ng mga columns, assuming natin na ang gagawin natin is 30 by 30 or 300 by 300 millimeters. So, escape and then escape and then escape rectangle and then specify first point. Okay, so dadrag ko siya, lalagay ko 3. So, ulitin lang natin guys to. So sa point niya guys is to create the rectangles is rectangle, specify first corner point. To input dimension is pipindutin yung shift number 2 or yung at shift number 2. So magkakaroon siya ng at, nakita nyo. And then ilalagay mo kung anong dimension na gusto mo. 300, pero bago ka mag-input ng another side is pipindutin nyo yung comma, which is ito, para makapag-lock yung isang dimension mo 300. Enter. So, i-move ko lang ito. Meron ka ng 300 by 300 box. Okay? So, ganun ginagamit yung rectangle. Gusto mo, pahaba naman, pwede naman. Escape, REC, and then specify first corner point, which is escape, REC, specify first corner point, and then i-drag natin siya at okay 200 by 300. Okay, so meron na tayong rectangle. Kung gusto mo na yung rectangle mo pahaba is lagi mong iisipin na ang first input mo dapat lagi is through x-axis and then y-axis. Kung gusto kong pahaba siya, escape, REC, okay, then first corner point, and then at, ilalagay ko, and then 300, then comma, 200. So, meron ko ng 300 by 200 na box.
Saan ginagamit to? Ginagamit to guys sa pag-create ng ating mga columns. Depende sa ibibigay ni structural engineer na kung anong size ng dimension ng column na gagamitin nyo sa inyong plans. Okay? So, tapos na tayo dun sa rectangle. Ang next naman natin is hatch. Hatch guys is ginagamit ito para dun sa mga konting figures lang naman na gusto natin ipalitawin. Okay? So, escape, hatch, and then enter. Okay, dito ka mamimili ng gusto mo. Okay, halimbawa gusto ko is concrete para dun sa ating hatch, then enter. Okay, so para i-adjust to, pwede nyo i-adjust siya dito 0.25, or kung gusto nyo na mas pino pa is paliliitin nyo pa 0.1. Okay, so halimbawa dito sa catenate natin, pwede tayo mag-create dito ng hatch, and escape, H, enter, and then ilalagay natin ito sa labas. Okay, and then click lang natin ito, paliliitin natin siya 0.1. So makikita nyo, nasa labas ng concrete is ng T-bars is mayroong concrete. Okay, assuming nabubuhusan din natin yung gitna. Okay, so ito is papalitan lang natin ito ng 0.1. Okay, so yan, parang meron ka ng concrete na may bakal, no? Then para dun sa bakal natin is escape, hatch. Pwede tayong gumamit dito sa taas. Pwede tayong gumamit ng ANSI 134. Pwede rin 132. Oops. Hindi na ata siya close figure. Yan. So, pwedeng maging ganyan. Parang itsura siya ng bakal. So, depende sa inyo guys kung ano yung gusto nyo gamitin. Okay? So, next command natin is yung construction line. Construction line guys is somehow ito yung favorite ko kasi ito yung magaguide sa'yo. Infinity line siya guys na hindi mo siya pwedeng magamit. Pero papakita ko lang kung paano siya ginagamit, no? So, ang shortcut command niya is X line. Pwede rin XL. Okay? Ang sasabihin niya sa'yo is either horizontal or vertical. Halimbawa, horizontal lalagay ko H. Okay? So, construction line guys is infinity line. Kahit i-zoom out mo siya ng i-zoom out is wala siyang dulo. Okay, so didelete ko lang muna. Okay, so XL, enter. Ginagamit ko siya guys once na nag-start ako ng drawing, lalo na pagdating sa mga columns. Halimbawa, papakita ko lang horizontal, and then by using modify commands na mga offset is mag-offset ako ng every 3 meters 3,000. Okay, ayan. So, meron ka ng 3,000 dito. Offset ko ulit. O, enter. Okay. So, XL ulit. Enter. Then, vertical naman. Okay. Any point. And then, from this point is every 3,000 din. Okay. So, ganito ginagamit yung construction line guys. Parang reference point mo siya. Imagine kung if ever meron na tayo ditong column na naka-ready. Okay? Kapag nag-modify tayo na ito at kinapi ko to, CO, enter. Kinuha ko yung center point. Ilalagay ko siya sa intersection ng bawat construction line natin. Is makakapag-create ka na ngayon ng positioning ng column mo. Okay? So, ginagamit ito guys para makapag-create. Okay, so meron ka ng 3,000. Yan yung spacing na magiging column mo. So, ganun ginagamit yung construction line. Once natapos ka na is, pwede kang magpag-create ng rectangle dito. Minsan, ganito ginagawa ko. Nag-offset ako ng 5,000. Okay? Or, pwedeng 2,000. So, normally, ganito yung ginagamit ko. And then, i-delete ko lahat ng nasa labas. Okay? Okay. I-delete ko na. I-delete ko na. At i-delete. Okay, at i-delete ko rin itong box na to. So, meron ka ng grid lines. Okay? So, ganun ginagamit yung construction line. Once natapos mo na, is papalitan mo na lang ito ng colors and layers. Ayan. So, meron ka na parang construction line. Okay, so ganun ginagamit guys, no, yung construction line. At
makikita nyo na yung isang sa mga simple drawings natin. Yung mga simple drawings natin, is nagiging complex siya once na pinagsama-sama natin. Okay, so gumamit tayo ng line. So sa pag-create ng column, meron tayong line, meron tayong hatch, meron tayong circles, meron din tayong mga construction line na ginamit. So para sa next video natin, sa part 2 natin, is ipapakita ko sa inyo kung paano tayo magiging mas mabilis sa pagdadraft gamit yung mga modify commands. Once na meron na tayong mga simple commands like lines, polyline, circles, is paano nga ba magiging mas complex yung drawings natin using modify command. Yun yung nag-move na tayo, copy, mirror, nag-rotate na tayo, trim, is ipapakita ko sa inyo sa ating next video natin.